Danielle's POV. Lumunok ako at walang sinayang na sandali. Hinagkan ko ang labi ni Selena pero agad din ako napalayo nang sumigid ang sakit sa balakang ko. Danielle! Mabilis na bumangon si Selena sa kama at pumunta sa tabi ko. Inalalayan niya ako makatayo at makaupo sa kama. Ayos ka lang ba, Danielle? Hinapit kong bewang niya bago pa siya makalayo sa akin. Daan-daan ako nagangat ng mukha, tinitigan siya sa mga mata. Gulat na mababakas sa mukha niya. Gulat at pangamba. Ngumiti ako. Pwede ba kitang mahagkang muli? Ha? Mahina ako natawa at inangat ang bestida niyang itim. Danielle, anong gagawin mo? Sinubukan niyang hawiin ang kamay ko pero hinawakan ko ang kamay niya at marahang pinisil. Just stay still and let me have my breakfast. Pero hapon na. Kagat-labing sagot ni Selena. I suppressed my laugh. Then let me have my dinner. Saka ako mabilis itinaas ang bestida niya. Pumasok ako sa loob at sinakloban ng suot niya ang mukha ko. Naramdaman kong pagtuwid ng katawan niya. Selena, hindi lang ikaw ang nagpapatuwid. Mahina akong tumawa at hinila pababa ang pang-ibaba niya. Umawang ang labi ko na makita ang tinatago niya. Sobrang ganda niya sa parting ito. May manipis na buhok pero hindi natakpan ang ganda niya. Sobrang ganda. Sinubukan na Selenang lumayo at itulak ako. Pero niyakap kong bewang niya gamit ang dalawang braso ko. Gamit naman ang tuhod ko, pinaghiwalay ko mga binti niya. Tsaka hinipan ang itinatago niya. Naramdaman kong napatuwid siya. Yes, submit to me, baby. Danielle, umalis ka dyan. Muli niya akong sinubukang itulak pero natigil siya at kumislot. Nang hipan ko siyang muli at patakan ng hagdan. Napapikit ako. Nakakaakit talaga. It felt so real. Totoo ba ito? Panaginip pa rin. Danielle! Tumili si Selena pero hindi ko ulit siya pinansin. Kung panaginip pa rin to, sana hindi na ako magising. Danielle, tumigil ka na. Tila nakukuryente na siya at napangisi ako dahil doon. Danielle, itigil mo to. She used all her strength to push me again pero mas malakas ako sa kanya. Kaya wala siya nagawa nang hagpusin ko siya ng tuluyan. Selena, you are so beautiful. Bulong ko sa kanya at saka siya muling hinagkan. Peste ka, Danielle. Mabilis ako nagmulat ng mata. I stiffened upon realizing that it was real. Mabilis ako lumabas mula sa ilalim ni Selena at gulat na napatingin sa likuran ko. Naroon si Danny, Jacob at Kiko. Umawang ang labi ko. Kahit masakit ang balakang ko'y mabilis akong tumayo. What are you doing here? Tumalim ang tingin sa akin ni Danny. I should be the one asking you, Danielle. What are you doing here? Hindi ako nagsalita. Sinulyapan ko si Selena at pulang-pulang buong mukha niya. Napalunok ako. Kanina pa kaya si na Danny? Are you really out of your mind, Danielle? Pumalag ang babae pero hindi ka natitinag. Nagtiimbagang ako, tiningnan siya ng matalim. Pinilit ko magtimpi dahil hindi ko gustong masirang imahe ko kay Selena. Hindi ko pa siya nakukuha kaya kailangan kong magpa-good shot. Nagtaas ako ng noo. I like her, Danny. Narinig kong singhap na Selena sa likuran ko. Halos mahulog ang pangako ng mga kaibigan ko. Pero si Danny na natiling matalim ang tingin sa akin. He really knew me. Nakita ko pa ang pagkuyom ng kamao ni Danny. Umikot ang mga mata ko. Baka naman naiinggit lang siya dahil hindi niya makuha sa Selena. Dahil sa akin lang nagpapaubaya si Selena. Umiling ako at saka naglakad papalapit sa kanila na nasa pinto ng kwarto. Nang mapatapat ako kay Danny, inisian ko siya. Maaari mo na siyang kunin pagkatapos ko. Books! Danny! Danielle! Danny! Bumagsak akong muli sa sahig nang suntukin ako ng peste kong kapatid sa labi. Galit kong pinalo ang sahig. Mabilis akong bumangon at hindi ininda ang sakit ng balakang ko. Handa na akong suntukin si Danny nang humarang si Selena sa pagitan naming dalawa. She's facing me and I cannot help but to stare at her beautiful face and lips. I want her again. Danny, wag! She plead. Dinaba ako na hakayom kong kamuot saka marahas na inapit si Selena palapit sa akin. Hinagkan ko ang labi niya habang nakatingin kay Danny. Matagal ko yung ginawa habang nakatingin pa rin kay Danny. Ginamit kong kamay ko para punasan ang nasa gilid ng labi ko, tsaka iyon dinala sa bibig ko. Ginisihan ko si Danny. After me, Danny. Nalayasan ko na sila matapos iyon. Kahit pa ika-ika ang lakad ko dahil sa balakang ko, hindi ko na sila nilingon. Peste, angas ko na sana kung di lang masakit tong balakang ko eh. Selena's POV. Matamlay ako nakatanaw sa bintana. Paggabi na kasi pero wala pa rin si Danielle. Ano na kayo nangyari sa kanya? Nagalit kaya siya dahil pinigilan ko siya? Kasi nahuli kami ni na Danny kaya ako siya pinipigilan. Nakaramdam ako ng pagkapailang at pagkahiya sa sarili ko.
Nang sandaling hipan niya kasing aking tinatago, tila nabuhay ang isang emosyon sa akin at nawalang bigla ang mga bilin ni Aling Marta sa aking isipan. Napalunok ako kasabay ng pagbalik ng alaala ng nangyari kanina at kagabi. 2 beses na siyang nakita ang aking tinatago at 2 beses nang muntik niyang makuha ang aking iniingatan. Napabuntong hininga ko at saka naman bumalik din sa isip ko ang sinabi niya kanina na gusto niya ako. Kinagat ko ang pangibaba kong labi. Gusto ko rin siya, ngunit tama bang ibigay ko sa kanyang aking sarili? Gayong hindi ako sigurado ko siya na nga ang aking mapapangasawa. Selena, napalingon ako kay Jacob. Nginitian ko siya. Bakit? Okay ka lang? Ramdam ko ang pag-aalangan sa tono ng kanyang pananalita kung bakit ay hindi ko alam. Tumayo ako at nginitian siya. Lalabas nang muna ako. Nangunot ang kanyang noo. Pero paggabi na. Sanay ako dito, Jacob. Dito muna kayo. Mamaya kapag madilim na, sindihan ninyong mga ilawan. Maasahan ba kita, Jacob? Nakita ko ang paglunok niya at mabilis siyang tumango. Sunod-sunod na lubos kong ipinagtaka. Bakit kaya? Oo, Selena, akong bahala dito. Umiti ako at nagsimulang maglakad palabas. Maya-maya tumingala ako. Walang bituin kaya't sigurado ako na uulan. Nasaan na kaya si Daniel? Nag-aalala ako para sa kanya. Sana okay lang siya. Kailangan ko siyang mahanap bago umulan. Naglakad-lakad ako habang palingalinga sa paligid. Umaasang makikita ko sa Daniel. Ngunit ilang minuto na ako naglalakad, wala pa rin siya. Hindi ko na rin siya makita. Nakaramdam ako ng takot. Ano na kayang nangyari sa kanya? Hindi kaya sinaktan siya ni Kitty? Nakita ko kung ganong katalim ang tingin ni Kitty sa kanya. Naparunok ako sa kaba na sana ay maayos ang kalagayan ni Daniel. Maya-maya pa'y napatigil ako sa paglalakad na mapansin ko kung nasang parte na ako ng isla. Ito ang parte ng isla kung saan naroon ng mga kabahayan ng mga dating naninirahan dito. Nandito rin ang isa pa naming bahay na nasunog. Natanaw ko ang mga batong magkakapatong. Hindi pa rin nagigibayon sa kabila ng maraming mga taong lumipas. Ang mga patong-patong na bato na iyon pinagkaabalahan namin ni Aling Marta na isalansan at isaayos. Yan ang naging libangan namin noon. Napangiti ako at nilapitan ng mga bato. Hinaplos ko yun ng marahan habang bumabalik sa aking alaala ang nakaraan. Selena? Napalingon ako sa aking likuran. Naroon si Daniel, nakatayo at kunotong nakatingin sa akin. Napatayo ako kasabay ng biglang pagbuhos ng malakas na ulan. Nanlaki ang mata naming dalawa ni Daniel. Tumakbo kami palapit sa isang kubo. Kahit paika-ika si Daniel ay nagawa niyang sumabay sa pagtakbo ko habang hawak ang aking kanang kamay. Peste! Mahinang pagmumura ng binata. Pinunasan ko ang mga braso kong nabasa ng ulan. Napanguso ko at niyakap ang sarili ko habang nakatanaw sa labas. Maayos pang kubo dahil matibay ang pagkakagawa nito. Yun nga lang sira ng bubong kaya may parteng tumutulo. You okay, Selena? Nilingon ko si Daniel at sa halip na sagutin ko ang tanong niya ay nagtanong din ako. San ka ba galing? Nagkibit balikat ang binata at saka tinanggal ang damit niya at pinunasan ang sarili. Napaiwas ako ng tingin at naramdaman kong pag-iinit ng buong mukha ko. Muli kong naalalang ginawa niya sa akin. Selena? Sinulipan ko siya at saka ako naupo sa papag na hindi kalayon sa akin. Galit ka ba sa akin, Selena? Tuluyan na ako napatitig sa kanya. Hindi naman ako galit. Are you sure? Kahit pagkatapos ng ginawa ko sa iyo kagabi at kanina? Lumunok ako. Hindi. Hindi? Tanong niya at saka naupo sa tabi ko. Hindi ako galit, Daniel. Nakita ko pa ang pangiti niya. Ay paano kung sabihin ko sa'yo na gusto kong ituloy ang sinimulan ko? Hindi ka ba magagalit? Nakaramdam ako na malakas na pagkabog ng dibdib. Napatitig ako sa kanya nang di na mamalaya na napigil ko na palang aking paghinga. Breathe, Selena. Bulong niya at saka marang hinawakan ng pisngi ko. Tinitigan niya ako sa mga mata. Ang mga tingin niya ay mainit at tila nagbabaga. Dahilan kung bakit nakakaramdam din ako ng init sa kabila ng malamig na panahon. Daniel? Gusto mong malaman kung anong gusto kong gawin sa'yo ngayon? Gumagap ako ng hangin, marahang tumango. Binitawan ng pisngi ko at saka hinawakan ng balikat ko. Dahan-dahan siyang lumapit sa akin. Tinapat ang mukha niya sa tenga ko. Muli ko pang napigil ang aking paghinga. I wanna make love to you, Selena. Nakagat ko ang aking pang ibabang labi. Hinawakan niyang labi ko. Gusto kong makuha yan. Hanggang bumaba ang kamay niya sa akin. Dumoble ang kabang nararamdaman ko at dahan-dahan akong napapikit. At gusto kong pumasok dyan.
Napasinghap na lang ko sa kanyang ginawa. Papayagan mo ba ako, Selena? Napamulat ako ng mata. Doon ko napagtantong pinagmamasdan niyang bawat reaksyon ko. Napayuko ako. Selena, hayaan mo ba akong kunin kita? Tugtog, tugtog. Naging triple ang tibok ng puso ko. Daniel, inawakan niyang aking labit saka ako hinagkan. Say it, Selena. Tell me you want me to. Bulong ng binati sa akin. Hindi ko na malayan gumaganti na ako sa kanyang ginagawa. Ang aking mga braso nakakawit sa kanyang balikat at wala ako nagawa. Hindi ako nakapagprotesta ng buhatin niya ako at ilagay sa kanyang mga binti. Nakaramdam ako ng kahihiyan kaya ilagay ko ang aking mukha sa kanyang balikat. Narinig ko pang mahina niyang pagtawa. I know you want me to, Selena. Just tell me what you want and I'll give it to you. Napahagat ako ng labi ng ibaba niyang aking pang itaas at tuloy nang sinakop yun ni Daniel. Say it, Selena. Just say it. Patuloy pang pangumbinsi niya. Hindi nagtagal, dumako si Daniel sa isa ko pang itinatago. Nanlaki ang mata ko at napatitig sa kanya. Mapungay ang kanyang mga mata habang nakatitig sa akin. Say it, Selena. Lumunok ako. Anong sasabihin ko? Dumilim ang ekspresyon ng kanyang mukha at bigla siyang gumalaw. Napasigaw ako sa kanyang ginawa. Peste, I don't need your permission anymore. Mariing saan niya, tsaka inalis ang kanyang kamay sa akin. Dinala niya ako sa papag. Nagulat ako at binalot ang takot na makita ko ang kanyang mga mata. Umaapoy iyon sa kasabikan. Daniel? Napakapit ako ng pantalon na niya ang tinanggal niya. Tatayo sana ako at tatakbo na maramdaman ko ang kamay niya sa paa ko. Hinili niya ako dahil para higa akong muli. Daniel! Napaigik ako na marahas niyang pinunit ang aking bisita. Daniel, wag! Nagsimula ako makaramdam ng takot sa kanya. Nagmunot ako ng mata at sinalubong kanyang titig. Wala nang galit doon. Tanging kagustuhan na lang masasalamin sa kanyang mga mata. Marahan niyang hinawakan ang kamay ko at tinila ko palayo. Napalunok ako. I'm sorry. Malambing ang kanyang boses. Pinunasan niyang luha sa gilid ng aking mga mata at hindi ko na malayang tumulo pala. Daniel? Shit, I'm sorry, Selena. Nadami kasi galit ko kay Danny. Pakiramdam ko kasi may gusto siya sa'yo kaya nagalit ako. Puno ng pag-aalala ang kanyang mga mata habang sinasabi iyon. I'm sorry, baby. Hindi na mauulit, okay? Tahan na. Inagkan niya ang noo ko at napahigbi pa nga ako. Hindi sa takot kundi dahil sa lamig. Bumalik ang pag-aalala sa kanyang mukha. Hey, sorry na, Selena. Hindi naman yun eh. Mahinang sambit ko. Eh bakit umiiyak ka pa rin? Kirigat ko ang pang-ibang labi at niyakap ko ang sarili ko. Nilalamig ako. Kinuha niya ang kanyang t-shirt at sinuot yun sa akin. Umabot yon hanggang sa aking hita, ngunit naibsan ng lamig na aking nararamdaman dahil basa rin ang aking panloob. Let me hug you. Sabi niya at saka ako mabilis na hinila at niyakap. Nakaramdam ako ng labis sa pagkailang. Dahil may anong bagay na kadikit sa akin. Wala kasi siyang suot na kahit ano. Daniel? Yes. Hindi ka ba nilalamig? Sapat na ang katawan mo para mainitan ako, Selena. Pabalong na sagot niya na hindi ko na gaanong narinig. Ano yon? Hindi ako nilalamig. Daniel kasi bahagya siyang humiwalay sa aming hagpos. Nakapulupot pa rin ang kanyang braso sa aking bewang, kaya mas lalo ko naramdaman ang kung anumang bagay sa kanya. Daniel? What is it? Bakit ka namumula? Humugot ako ng hangin saka lakas loob na siyang tiningala. Natutusok ako, Daniel. Nanlaki ang mata niya at saka mabilis na humiwalay sa akin at tinignan ng kanyang ibaba. Umiwas ako ng tingin. OMG! Sa kabilang banda. Umaga na nang bumalik kami ni Daniel sa bahay. Suot ko ang kanyang damit kaya naman naglalakad kami ngayon na pantalo lang ang suot niya at sa akin naman ang damit niya na umabot hanggang kalahati ng aking binti. Naramdaman ko pa ang kamay niya na mahawak sa aking kamay. Napangiti ako. Kagabi, matapos kong matakot sa kanya, napatunayan ko rin na hindi siya masamang tao. Iginagalang niya ako. Yon ang sinabi niya. At napatunayan ko yun nang matulog kami na magkatabi. Napakasaya ko na hindi niya ako pinilit sa isang bagay na hindi ko kayang ibigay gayong nasa kanya ng lahat ng pagkakataon kagabi dahil kami lamang dalawa ang nasa kubo. Na makapasok kami sa loob, mabilis nang tumayo si Danny at sinugod si Daniel. Nanlaki ang mata ko.
Danny, bitawan mo siya. Galit na saway ko sa lalaki. Nakita kong umisi si Daniel. You heard her, Danny. Get off me. Padabog na binitawan ni Danny ang kapatid. Tsaka ito tumalikod sa amin at pumasok na nga sa loob ng bahay. Nilingon ko si Daniel. Nakatitig siya sa akin habang nakangiti. Ay! Napatalon ako sa gulat nang may pumalibot sa aking bewang. Nanlalaki ang matang tinignan ko si Danny. May ibinalot siyang kumot sa aking bewang na sa tingin ko ay ang kumot na ginagamit niya. Danny! Tinulak ito na Daniel at inakbayan ako. Napatin ako kay Danny. Umiling-iling siya at saka lumabas ng bahay. Tiningala ako si Daniel at saka sinulya pa na iba pa niyang kaibigan. Nakaupo sa sofa at nakatingin sa amin. Napayuko ako at nakaramdam ng kahihiyan. Hindi ko alam kung bakit nanatili sa isipan ko ang ginawa ni Danny. Higit pa sa salitang respeto sa akin ang dating ng kanyang ginawa. Napakurap-kurap ako, tinignan mo rin si Daniel. Nais kong pagdudaan ang sinabi niya kagabi na nirespeto niya ako, pero pinagsawalang bahala ko na lang yun. Nilitian ko si Daniel lalo pa ng patakan niya na magaang hagkan ang aking labi. Sa kabilang banda, Selena's POV. Nagtatawanan kami habang nagtatampisaw sa tubig dagat. Nagkayaan kami nila Jacob at Kiko na maligo. Ang magkapatid naman kapwa nakatanaw lamang sa aming tatlo. Hindi pa kasi magaling ang sugat ni Danny at masakit pa raw ang balakang ni Daniel. Ang totoo ay sina Kiko at Jacob lamang ang nagtatampisaw kanina. Napansin ko lamang na nagsisiyahan sila kasi nakisali ako sa kanilang dalawa. Selena, may pick-up line ako sa'yo. Napatiin ako kay Kiko. Pinunasan ko ang basa kong muka, tsaka siya kinunutan ng noo. Anong pick-up line? Nagkamot siya ng batok. Mga banat. Napasimangot ako. Ano naman ang banat? Pananakit ba yon? Mabilis siyang umiling. Hindi Banat na pampakilig yon. Napatango-tango ako at saka siyang nitian. Nasasabik naman ako sa banat na sinasabi niya. Sige nga, anong banat mo? Ngumisi siya. Ahem. Kinindatan niya ako bago muling nagsalita. Selena, alon ka ba? Nangunot ang aking noo. Hindi. Napalingon ako kay Jacob nang bubunghalit ito ng tawa. Nang bumalik naman ang paningin ko kay Kiko, kitang-kita ko ang pagkakalukot ng kanyang mukha. Mali ba ang aking sinabi? Dapat ba oo ang aking isinagot? Ngunit hindi naman ako alon. Mukha ba akong tubig para kay Kiko? Selena? Nagulat ako nang hampasin ni Kiko ang tubig dahilan para tumalimsik iyon sa mukha ko. Pinunasan kong mukha ko at saka tinignan siyang muli. Bakit? Kasi naman, ang dapat na isasagot mo, bakit? Nakasimangot pang sabi niya. Umawang ang labi ko at saka tumango-tango. Sige, paumanhin Kiko. Tumango lang siya at saka muling umisi. Alon ka ba? Ngumiti ako. Bakit? Kasi binabangga mong puso ko. Ay! Napangiti ako sa kanyang sinabi. Di ko alam bakit bigla ring uminit ang aking pisngi. Tunay ang nakakakilig ang sinasabi niyang banat. Ang bulok ng banat mo, Kiko. Sigaw na Jacob tsaka naglangoy palapit sa amin. Di ko maintindihan kung bakit lumalangoy pa siya, gayong napakababaw ng kinilalagyan naming tatlo. Halos hanggang tuhod nga lang niya ang tubig. Peste ka, Jacob. Humarap sa akin si Jacob at ginisiyan ako. Selena, Reyna ka ba? Nganitian ko rin siya. Bakit? Because you rain my heart? Boom! Nakagat kong aking pang ibabang labit muling nakaramdam ng kilig. Napakagaling naman na kasi nilang bumanat. Sina Daniel at Danny kaya'y marunong din bumanat. Nagpatuloy kami sa pagtatampisaw hanggang sa makaramdam kami ng gutom. Napanguso ko na maalamang wala nga pala akong luto na pananghalian namin at di pa rin ako nakakapanghuli ng isda. Halos hirap ako sa paglalakad sa haba ng aking bestida. Na makalapit kami sa magkapatid, nginitian ko ang dalawa. Binalot naman ni Daniel sa akin ang kukubas kong tawalya. Nag-enjoy ka ba? Nakangiting tanong ni Daniel. Agad akong tumango at kumiti ng napakalaki. Oo, napakasarap kasama ng mga kaibigan mo. Ngumuso siya. Hindi ka ba nag-e-enjoy kapag akong kasama mo? Masaya ako kapag kasama kita, Daniel. Nawala ang pagkakanguso niya. Napalitan na napakalaking ngiti. Ngumiti rin ako sa kanya at saka kami nagpatuloy sa paglalakad nang bigla akong tawagin ni Jacob.
Selena! Lumingon ako sa likuran namin. May ekstrang tuwalya ka pa ba? Agad ako nakaramdam ng pananabik. Bakit? Bumunghalit ng tawa si Kiko kaya napatingin ako sa kanya. Nakangawi naman sa Jacob. Kurot ang noo ni Daniel. Nanulumo akong tinitigan ni Jacob. Bagsak ang balikat niya. Hindi na yun banat, Selena. Napayoko ako at agad sinalakay ng kahihiyan. Kinagat ko ang aking pang ibabang labi at tumikim. Narinig ko naman ang halakak na Daniel sa aking tabi kaya mas lalo ko napahiya. Naiiyak na ako sa labis na kahihiyan. Naralapang nadagdagan ng humalakak silang tatlo. Selena! Hindi ko na pinansin pa ang hiyaw ni Daniel. Tumakbo lang ako patungo sa direksyon pabalik sa bahay habang mahigpit kong hawak ang laylay ng aking bestida. Tumulong aking luha at sumama ang aking loob. Bakit nila pinagtatawanan ng aking pagkakamali? Patuloy ako sa pagtakbo habang umiiyak at dahil nalalabo ng aking paningin, hindi ko na napansin pa ang kahoy sa aking daraanan. Napatid ako doon kasabay ng pagbanggit ng kusina sa aking pangalan. Selena! May brasong pumulupot sa aking bewang mula sa gilid at bumagsak ako sa isang matigas na katawan. Katawan ng taong humapit at sumalo sa akin. Oh my! Nanlaki ang mga mata ko at mabilis kong pinunasan ng luha sa aking pisngi at napatitig sa taong nasa harapan ko. Umawang ang aking labi. Danny? Maraing nakapikit ang kanyang mga mata habang magkadikit ang mga labi. Naparunok ako at mabilis na bumangon na makita kong pagkalukot ng kanyang mukha. Dahan-dahan naman siyang naupot sa kahinawakan ng kanan niyang braso. Hala! Naibulalas ko kasabay ng pagsinghap. Oo nga pala, may pilay siya sa kanan niyang braso. Danny, naku, paumanhin. Hindi ko sinasadya. Nagangat siya ng tingin sa akin. Mabilis akong lumuhod sa kanyang harapan. Nasa pagitan ako ng kanyang mga hita habang nakaupo siya sa lupa. Ayos ka lamang ba, Danny? Pasensya na talaga, ha? Naiiyak na naman ako. Sa pagkakataong to dahil sa pagsisisi. Anong ginawa ko? I'm okay, Selena. Napahigbi ako. Selena! Sumingap ako at mabilis na tumayo. Gulat na napatitig ako kay Daniel na nasa likuran ko. Matalim ang tingin niya sa akin at kay Danny. Naparunok ako na magsimula siyang lumapit. Umigting ang kanyang panga at saka tumigil na sa aking harapan. You made me so mad, Selena. So mad. Mahinang sabi niya sa akin saka ako nilampasan. Natulala ako at di malaman ko anong dapat na gawin. Bakit ba siya nagagalit? Ano ang aking ginawa? Dapat akong galit sa kanya, hindi ba? Naparunok ako at nalingon si Danny na tumatayo. Tinignan niya rin ako. Are you okay? Tipid lang akong tumangot saka tinanaw si Daniel na naglalakad papalayo. Nakaramdam ako ng lungkot. Gusto ko siyang sundan at yakapin ngunit di ko maigalaw ang aking mga paa. Selena? Nalingon ko si Danny. Bumantong hininga siya bago nagsalita. Gusto mo ba si Daniel? Natigilan ako sa kanyang sinabi. Di ko nagawang tumango o umiling. Selena? Tila may nais siyang sabihin pero hindi niya itinuloy. Umiling-iling siya. Muling bumuntong hininga at muli niya akong tinignan. Alika na, sundan na natin si Daniel. Tumango lang ako bilang sagot saka hinawakan ang lalay ng aking bestida at bahagyang iniangat. Ano ang gagawin ni Selena sa nasaksihan ni Daniel? Ipapaliwanag ba niya ang nangyari? May karapatan ba siyang magpaliwanag sa binata, gayong wala namang sila? Yan po ang ating aabangan sa susunod na kabanata.